Hello guys, uh, welcome again dito po sa YouTube channel ng Malago Forum. So in this video po, gusto ko pong share sa inyo ang lumabas na balita this uh, week po na related po sa policy ng Japan Immigration on how they handle overstayer po. So as of this time, nagiging mainit din na uh, issue ang ginagawang deportation program ng Japanese government para po sa mga nahuhuli nilang uh, overstayer dahil na din sa mga human rights watcher po. So yung ilan po ay nabibigyan ng pagkakataon na makapag-stay ng legal na dito sa Japan. Subalit kakaunti lamang at case by case po ang ginagawa nila ditong screening at uh, ina po ng kanilang minister. So actually noong year 2022 daw po meron silang nabigyan na 1,525 katao na overstayer, overstayer po na nabigyan nga po sila ng special residence permission. So medyo hindi daw po clear kung ano ang ginagawa nilang basihan sa pagbibigay ng uh, special residency po. So dahil dito, mayroon mga mababatas na nag apil po na maglabas sila ng clear guidelines na siyang maaring gawing uh, basihan din po ng mga foreigner lalo na po yung mga overstayer. So ito po ang nilabas na bagong guidelines at ito po ang gusto kong share sa inyo sa video nito. So para po malaman ninyo, lalo na kung kayo ay isang overstayer, panoorin nyo po ang video nito until the end. So nitong nakaraang uh, March 5 nga po, uh, which is Tuesday, so naglabas nga po ng pahayag ang Japan Immigration Agency para sa bagong set ng guidelines kung ano ang magiging basihan nila sa pagbibigay po ng special residence permission sa mga overstayer dito sa Japan. Para magkaroon ng transparency at maging clear nga po sa lahat, ano-ano uh, yung mga positive elements na makakatulong sa mga overstayer na mabibigyan po ng residency permit at ano naman po yung negative elements na makakasama sa kanila na masasabing uh, siyang primary reason kung bakit di sila nabibigyan so ito po yung mga information na yun na gusto ko pong share sa inyo So first, para po sa mga positive elements, ito po yung sumusunod. Ito po yung inilabas nilang example na maaari po makatulong sa pagbibigay nila ng special permission for residency po dito sa Japan para po sa mga overstayer So ayon po sa mga balita, so number one po is dapat na merong magandang record ng contribution ang isang overstayer sa community kung saan siya naninirahan o doon sa local municipality mismo. So dapat na mapatunayan niya nagkaroon siya ng na magandang contribution sa ikakaganda po ng community. Okay? So that is number one. Then number two po, kung meron siyang anak at uh, nga dito pinanganak yung bata, dapat or uh, siguro yung bata nakasama niya pagpasok dito, dapat na yung bata po ay nag-aaral sa isang legit school uh, dito po sa Japan ng tuloy-tuloy at napapatunayan niyang nag, uh, nagpuprovide siya ng uh, basic needs sa bata upang mabuhay ng mabuti dito po sa Japan. So that is number two. So sa mga overstayer po nating kababayan na uh, mayroong mga anak dito sa Japan, so make sure na yung anak nyo ay nag-aaral po at hindi po dapat napuputol yung kanilang pag-aaral dito sa Japan kahit na kayo ay overstayer. Then number 3 po, dapat na nakapasok siya dito sa Japan ng legal. Meaning, uh, nung pumasok kayo dito, meron kayong uh, legal na visa. Dumaan po kayo sa airport immigration or sa, uh, sa port, uh, seaport immigration po. So, holding a proper visa and na uh, passing through an immigration officer nga po. Then, uh, nakagawa ng activity na naayon sa type ng uh, visa na nahawak po ninyo in a long period bago po kayo maging isang overstayer. So, pag ganito yung case nyo, so maganda yung record nyo, maaari rin ko daw po kayo mabigyan ng Special Residence Permission po. So, itong tatlong ito, mainly ang ibinigay nilang sample na positive elements nga po na maaaring makatulong sa pagbibigay nila ng Special Residency Permission kung isa po kayong overstayer. Okay? So, tandaan nyo po itong mga tatlong ito. Then, the next one, para po naman sa negative elements. So, meaning, these are the cases na maaring mahirapan kayo na makakuha o mabigyan ng special residency permission sa Japan Immigration. So, maging aware po kayo sa mga elements na ito. Okay? Iwasan nyo po as possible. So, number one na binigay po nila ay yung pagiging overstayer in a very long period of time po. So, merong mga kababayan tayo dito na nagsasabing may chance daw sila na mabigyan ng visa kapag matagal na sila nga ditong overstayer. So, actually, uh, this is only a uh, hearsay po, mga sabi-sabi lang po. Dahil tulad nga po dito sa nilabas nilang guidelines, the longer na you are becoming an overstayer dito sa Japan, mas mahirap po na makakuha ng proper visa. Okay? Then, number two po, Uh, number two elements po ay yung pagpasok dito sa Japan ng hindi legit. Yung uh, parang dumaan po kayo sa backdoor nila. So mga pumasok na walang proper visa. So mostly yung mga tumatawid po ng dagat ito. So pag ganito po ang uh, case niyo, may kahirapan po na makakuha po kayo ng special residency permit kapag yung uh, illegal uh, entry po kayo dito sa Japan. Okay? Then the third one po ay yung nabibigyan ng uh, special probation po or bail ka matapos silang makulong sa Immigration Detention Center uh subalit hindi na nagpakita nagpakita o nagreport sa kanila doon sa binigay na period or schedule ng immigration. So this is a bad attitude po for them kapag hindi uh, ka sumunod sa rules nila. So pag ganito na na din po ang case nyo, may kahirapan na din po na makakuha kayo ng special residency permit. So usually itong uh, case na to madalas sa uh, gawin nila sa mga nag-apply ng uh, refugee before. So since hindi sila makauwi sa kanilang lugar at nananatili dito sa Japan, para maiwasan yung pagkakulong sa detention center na mahabang panahon, uh, pinapalabas po nila. Pero merong mga kondisyon yun. Uh, as possible, pinapareport nila ito sa binigay nilang schedule. So, dapat kapag ganito yung case nyo, sundin nyo po yung ganitong uh, yung schedule na binigay sa inyo. Kung hindi kayo makakaten, make sure na uh, tumawag po kayo sa kanila in advance, ipaalam nyo po. Okay? So, that is the third one, number three element po. Then the last one po ay yung mga overstayer na na po sa iba't ibang illegal activity or drugs at even crime po. So once na napatunayan nilang involved po kayo dito, malaki po ang possibility na maideport na agad kayo. So hindi na kayo maaring uh, dumampa sa processing para mabigyan kayo ng special residence permission. So the, uh, subject na agad po kayo pag uh, uh, for deportation kapag lalo na kapag halimbawa uh, mabigat yung naging kaso niyo. So ito po yung mga negative elements na dapat yung iwasan kung kayo ay isang overstayer dito sa Japan. So para po mabigyan pa kayo ng chance na maprobahan ang inyong uh, special residency permit kung nanaisin niyo po. Okay? So bilang additional information lamang, ha, kung paano maging maganda ang record niyo dito kahit na overstayer po kayo, at magkaroon ng malaking chance na mabigyan po kayo ng special residency permit, ito po ang ilas sa mga dapat nyong gawin o makakatulong po sa inyo. So, una po, try nyo mag-participate sa mga volunteer work na ginagawa po ng local municipality kung saan po kayo nakatira dito sa Japan. Pag member po kayo ng isang volunteer group, usually makakakuha po kayo ng membership certificate at pati na yung mga list ng activity na ginawa ninyo So ito ay isang magandang maipapakita yung proof na kayo ay merong contribution sa community At active kayo sa mga yun nga uh, volunteer work po So magandang uh, proof po yan the number two na pwede nyo pong gawin ha, kung may makita kayong crimes or incident or accident, something like that, uh, report it sa mga pulis po. Pag yung naibigay nyong information ay nakatulong po ng malaki sa kanila, may chance po kayo na mabigyan, ng, uh, mabigyan po kayo ng pulis ng appreciation certificate. So, this one also is a great contributor po para mapatunayang naging good, good citizen po kayo dito sa Japan kahit na overstayer po kayo. Okay? So, that is number two. Then the other one po is try to learn and master Japanese language habang nandito kayo sa Japan kahit na overstayer kayo and uh, be financially capable po dahil malaki din po ang maitutulong nito para mapatunayan uh, na kaya mong mag-work at kaya mo din po makipag-communicate na sa mga Japanese kahit na isa kayong overstayer. Okay? Then, the last one po, please avoid doing something, uh, illegal activity po, uh, drugs and uh, uh, crimes. So, dahil uh, uh, kapag ginawa nyo po, that will be the end of line po para sa inyo. Uh, yun nga, kapag nahuli kayo, maaring uh, deportation agad ang, ang kalalabasan nyo. So, wala na kayong uh, chance na makakuha pa ng special residence uh, permit para po makapag-stay pa ng matagal dito sa Japan. Okay? So that's it po. I hope na nakatulong po sa inyo ang information na ito lalo na kung kayo ay isang overstayer nga po dito sa Japan. So please share this video po sa mga kakilala ninyo and don't forget to subscribe. Marami pong salamat.